O Atoy, tamang-tamang gising mo. Nakahanda ng agahan. Sarap niya na. Mainit na pandesal na may keso. May sinangag din. Ano yung nakatakip? Ilang pirasong bacon, konting hotdogs at itlog. Kumain ka ng kanin para hindi ka magutom bago mag-lunch break. Sa sarap ng nakahain, mapapakain nga ako. Halika na, Ella. Maupo ka na dito at sabayan mo na ako. Siya nga pala, Atoy. Hindi ba at sweldo ngayon? Oo. Sigurado makapananghali. May laman na yung ATM ko. Yung mga bayarin natin, ha? Huwag mong kakalimutan. Kuryente, tubig, renta sa bahay. Pagkatapos, magtabi ka sa bangko ng ipon natin, ha? Yung pinag-usapan natin. 10% ng sweldo ilalagay sa bangko. Para pag malaki-laki na, magamit nating panimula sa negosyo. Kung anong matira, yun na lang ang panggastos natin. Pambili ng pagkain hanggang sa susunod na sweldo. Oo, ako na ang bahala. Huwag mo nang intindihin yung mga bayarin. Ako na ang bahalang mag-budget. Oh, Atoy, napatawag ka. Sasabihin ko lang na huwag ka nang magluto ng hapunan. Bibili ako ng pagkain sa labas. Ha? Naku, may natira pa ba sa sweldo mo? Kaya mo bang bumili? Oo nga. Basta huwag ka nang magluto. Magdadala ako ng hapunan. Siya. Kayang-kaya kong gayahin ang lasa. Mas mura pa kapag akong nagluto. Ikaw talaga, Ella. Sweldo naman. Enjoy tayo paminsan-minsan. Oh, ito pa oh. Kuha pa. Sarap, di ba? Atoy? Oh, halika na. Pumasok ka na dito at matulog na tayo. Bukas mo natapusin yung mga ligpitin sa kusina. Kanino to? Baka sa kasama mo sa trabaho. Nabitbit mo. Ah, yan ba? Sa akin yan, Ella. Ha? Bagong-bago to ah. Saan ka kumuha ng pinambili mo dito, Atoy? Binigyan kasi kami ng konting bonus ni boss. Sakto, may binibenta yung katrabaho ko na bagong cellphone. Kaya yan, binili ko. Pero Atoy, bagong modelo to ah. Ganito yung cellphone ng may-ari ng parlor sa kanto. Ang mahal-mahal nito. Sayang naman yung pinambili mo. Sana, dinagdag na lang natin sa ipon. Nako, alam mo, 75% ang discount niyan. Napakamurang binenta kaya kinuha ko na kasi mabili pa ng iba. Aba, kung 75% nga ang discount, okay na din. Oh, ipapatong ko dito sa tabi ng lampshade ha. Sige, lagay mo lang dyan. Magpahinga na tayo at may pasok pa ako sa trabaho bukas. Oh, Atoy, bakit madaling-madali ka? Nakahanda ng agahan, hindi ka man lang ba kakain? Nako, hindi na Ella. Tinanghali ako ng gising. Sa opisina na lang ako kakain. Bago yung sapatos mo? Ganda, parang original. Original naman talaga eh. Pudpud naman na kasi yung sapatos ko kaya bumili na ako ng bago. Kung original yan, ang mahal niyan, Atoy. Sana pumili ka na lang ng hindi sikat na brand pero matibay. Madami namang ganun sa mall. Minsan lang naman ako magkaroon ng ganito, Ella. Ilang taon ko din namang gagamitin. Sige na, pasok muna ako sa trabaho. Oh, sige. Ingat ka. Ella. Oh, Atoy, ang aga mo yata. Malapit nang maluto ang hapunan. Sana hindi ka pa masyadong gutom. Hindi pa naman.
Ella, may pasalubong ako para sa'yo. Alin? Itong relo sa ibabaw ng tukador. Sa'yo ba to? Yan ba? Oo, sa akin yan. Bagong relo? Magkano to? Mura lang yan. Sira na kasi yung relo ko kaya bumili na ako ng bago. Atoy, huwag mong mamasamain ha. Parang araw-araw kasi may binibili ka. Magtatapusan na. Maraming bayarin. Siguraduhin mo lang na may nakalaan tayong pambayad sa lahat ha. Ay, Ella. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Atoy! Atoy! Aling Mina, tuloy ho kayo. Wala ho si Atoy, nasa trabaho pa. Ano ho ang atin? Ella, iniwan ba ni Atoy ang pambayad yun ng renta? Yun ho ba? Aling Mina, ngayon pa lang ho kasi ang araw ng sweldo ni Atoy. Sigurado hong mamaya dala na nun ng pambayad. Sasabihin ko ho na idaan sa inyo bukas bago siya pumasok. Oo, Ella. Bukas ha. Hindi ko na kayang magbigay ng extension. 3 buwan na kayong hindi nakakabayad ng upa. Nagamit nyo na yung advance at deposit nyo. Ho? Hindi mo ba alam? Hindi ho, Aling Mina. Ang buong akala ko ho, nakakabayad kami buwan-buwan. Ay, nako. Hindi, Ella. Kung 1 buwan lang sana kayo huli sa upa, pwede ko pang mapalampas. Pero kapag ganitong 3 buwan na, hindi ko nakakayanin. Alam mo namang naggagamot kaming mag-asawa. At yung bayad nyo lang sa renta ang inaasahan namin. Kaya Ella, huwag sasama ang loob mo ha. Kapag hindi pa din kayo nakabayad bukas, bakantihin nyo na yung apartment ko. Madaming nakaabang dyan kung tutuusin. Naku, pasensya na ho talaga, Aling Mina. Kakausapin ko si Atoy agad pag-uwi niya. O siya, yun lang naman ang pinunta ko. Ako'y aalis na. Bukas na lang ha. Sige ho, Aling Mina. Ella? Anong nangyari? Bakit parang pinagbagsakan ka ng langit at lupa? Atoy, ilang buwan ang utang natin sa renta? Oh, bakit pinoproblema mo na naman yung renta? Di ba sabi ko, ako ang bahala? Anong ikaw ang bahala? Nanggaling dito si Aling Mina kanina. Naniningil. 3 buwan na daw tayong hindi nakakabayad. Akala ko ba, buwan-buwan nagbabayad ka? Grabe naman yung matandang yun. Kala mo naman hindi babayaran. Sinabi ko na huwag pumunta dito. Bakit ayaw mong papuntahin dito? Kasi malalaman ko na ang laki na pala ng utang natin sa renta? Atoy! May pambayad ka ba? Kung hindi ka daw makakabayad, kailangan na daw nating bakantihin itong apartment. Saan tayo titira, Atoy?
po! Sino po sila? Meralco ho, madam. Bakit po? Mrs., aabisuhan lang po namin kayo. Puputulin na ho muna namin ang supply ng kuryente ninyo. Malaki-laki rin ho kasi yung balance ninyo eh. Ho? Baka ho nagkakamali kayo ng address. Buwan-buwan naman hong nagbabayad ang asawa ko. Sigurado ho kami sa address, pero sige, ko-confirm na rin ho namin para sigurado. Eto ho ang address nyo, hindi po ba? Iyan nga ho. Sorry Mrs. Kayo nga ho ang puputulan namin ng kuryente. Pasensya na po talaga. Sumusunod lang ho kami sa utos ng opisina. Alam na naman ho, trabaho lang. Naiintindihan ko ho. Tao po! Tao po! Naku, sino na naman kaya to? Sino ho sila? Maynilad ho, Mrs. Bakit ho? Pansamantala ho namin kayong puputulan ng supply ng tubig. Hindi ho kayo nakakabayad. Naku, baka naman ho pwedeng wag muna. Kakausapin ko lang ho ang asawa ko pag uwi niya. Nasa trabaho pa po kasi. Naku, pasensya na ho, Mrs. Ngayon ho talaga ang schedule ng disconnection ninyo. Punta na lang ho kayo sa opisina kapag may pambayad na kayo para makapag-request ho kayo ng reconnection. Napakahirap po kasi nang walang tubig. Pero sige ho, wala naman ho ako magagawa. Alam ko naman hong ginagawa nyo lang ang trabaho nyo. Ella? Bakit ba napakadilim? Magbukas ka nga ng ilaw. Naputulan tayo ng kuryente, Atoy. Naku, paano tayo nito? Hindi lang kuryente ang naputol. Naputulan din tayo ng tubig. Ha? Paano tayo maliligo? Ella? Oh, umiti ka na. Solve na yung problema natin, oh. Tinulungan ako ni ate. Ano nangyari? Binigyan niya ako ng pera. Bigay lang, Ella, hindi hiram. Bigay. Bago ako umuwi, nabayaran ko na si Aling Mina. Bayad na yung upa ng bahay. Nabayaran ko na rin yung kuryente at tubig. Tsaka binigyan din ako ni ate ng extra para sa 3 buwang gastusin. Habang nagbabayad pa ako ng company loan.
Ella, hindi ka ba masaya? Okay na Wala na tayong problema. Bang i-memorize yan? Love Radio Basic!